So I'm back again guys with another video. Ngayon sa video ito guys ay tuturuan ko kayo kung paano bumili ng diamonds sa Mobile Legends gamit ang load. So syempre guys, kailangan mayroong load ang SIM card na gagamitin nyo sa pagbili ng diamonds. Pwedeng kahit anong SIM card guys, pwedeng TNT, Globe, Smart, or Sun. So i-check muna natin kung may laman ang ating SIM card. So, pinaloadan ko to guys at meron siyang laman na 20. Meron siyang load na 20. So, ayan, kung makikita nyo guys. So, ngayon, punta tayo sa inyong browser. And then, itype lang natin ang Codashop. So, dito sa Codashop guys ay madaling-madali lang bumili ng diamonds sa Mobile Legends and napaka-legit ng site na to. So, then click natin tong site ng Codashop. So, yan. So, maraming pwedeng games na pwedeng bumili sa kanila ng mga diamonds or kahit ano. So, i-click dito natin itong Mobile Legends. So, kung sa makikita nyo guys, dito kailangan ilagay nyo ang inyong user ID. So, ayan. And dito sa number 2 nakalagay sa let's research. So pwede kang bumili ng 11 diamonds, 22 diamonds, hanggang 6,000 diamonds. So sa 11 diamonds guys, ang babayaran mo nitong allowed ay 10 pesos. So dahil meron tayong balance na 20 pesos sa ating SIM card, ay 22 diamonds ang pipili natin. So guys, dito sa select payment, pipiliin nyo dito kung Globe ba o Smart ang SIM card na mayroong laman na load. So ang gamit ko guys na SIM card ay Globe. So i-click natin itong Globe. Ayan. And then i-click natin itong remember me and buy now. Confirm and go to payment. So ayan, ilalagay dito ang number na mayroong load. Ayan, mag-text ang confirmation guys at ilalagay natin ang confirmation number para makompleto ang ating pagbili ng diamonds. So after putting the code guys, click natin itong confirm. Ayan na guys, pag may mga ganito na lumabas, ibig sabihin ay successful ang ating pagbili ng diamonds. So that's all for today's video guys. I hope you learned something. Thank you for watching.